good. ママは？ママ。パパは？ママ。パパ。マそこじゃダメ、そこ。say パパ。マ。パパ。ママ。car。か。baby。say baby。はいどうぞ。どうぞ。ぴょんぴょんぴょん。We're playing in the snow. Kay ga snow. Mga ignorante og snow, sagtugnaw kayo. Nasa labas kami. Sento yatte. Kasa kasa. Hold shite. Hold me. Hai. Sento mottete. Hai, hold shite. Oh, very good ne. Hai. Come here, come here. Baby-chan, これ。はい。あー、baby,頑張って。Uy, lakas ng snow. Lakas ng hangin. Parang bagyo. Baby-chan, to yatte yo. Time ni Leona maglaro ng snow. Ganito kalakas. Malakas ang hangin. Yo, chan to kasa yatte. Ayan yan. Kinainan niya. Kainin mo na. Bibit yan. Ayan. Marunong na siya maghawak ng umbrella. Uwi na tayo, baby. Manguli ka, manguli. Ay! Sige na, bye-bye na tabi. Kawawa naman, baby ko. Ay, oh my gosh. Oh my gosh. Hi. Let's go. Bye-bye, ba? Bye-bye.